Yo, what's up guys? Ito na pala yung nakuha natin kagabi. Yan oh. Bali lulutuin natin dito sa bukid. Mayroon tayong recipe kakaiba dito. Ano lang ang nakakaalam nun. Siyempre ako kasama nyo, Katropa Jorex. Tapos kasama natin, cameraman natin, legit Katropa JP. Si Katropa. Ayan mga Katropa. Hindi ako yung naghuli niyan, gawa ng gabi niya kinuha. Bali ito na yung ating huli oh. Huli niya pala. Yan. Lapu-lapu mga katrops oh. Sarap niyan. Laki pa naman ng lapu-lapu. Tapos tong mga ganitong isda, ang sarap nito mga ganitong isda oh. Tapos yan, yung sinasabing manuping. Emperor fish. Emperor fish. Rabbit fish. Ito, rabbit fish. Dako lang rabbit fish ano. Yan, dalagang bukid. Kaya dalagang lang, bukid hindi pa yan dalaga kasi maliit pa. Oo. Ayan. Dami pala. Batang bukid. Batang bukid. Maraming manuping ano. Yan. Yan, lulutuin natin. Yan Tapos sa kainan, siyempre andyan yung tropang kain, di ba? Katropang kain. Kaya natin katropa linisin to. Para mamaya, sutok na lang. Pero bago yan, panoorin muna nyo kung paano to nahuli. Oo.
guys, lalagay na yung lapu-lapu. Allah, yun o, musok ko. Samaral. At may kaningit na isang maliit. Kanuping. First bat. Nantayin na lang natin yung mag-brown mga katropa. Ayan guys, babalik ka rin na. Itong na. Yun o, lutong. Ganito lang mga katropa dito sa Bicol. Kahit saan pwede kang gumawa ng lutuan. Maghuhukay ka lang ng lupa, ganyan, puro gatong lang. Ayan guys, oh, baliktad na oh, mga katropa oh. Samaral, lapu-lapu at kanuping. Ayan. Ayan guys. Ayan na. Hahaunin na ang unang Bat. salang. Yun o. Second Legit batch na mga lapu-lapu katropa. yan. Samaral, laki oh. Kanuping ulit. Rabbit at At ang rabbit fish o taranbago. stripe snapper. Turuan. Balat ng niyog. Panggata. Bahay. Nay, may lamata. Wala ang tita. Gila, gila. Ulitin yung sabaw. Yun talaga, Betro. Sige. Sige. Ayan mga katropa, igigisa na natin ang ating mga hiniwang ingredients. Yon. Talagang ang lutuan dito mga katrops, oh, tingnan nyo naman, napakaganda. Pangmalakasan. Pangmalakasan. Dito pag nandito tayo sa bundok talaga mga katrops, talagang asahan nyo na pag mga ganitong lutuan. Saka yung mga panggatong ganyan lang, oh. Nasa ilalim lang ng lupa. Hindi tayo dito mga sosyal. Hindi natin kailangan ng shilin, gasol, mga ganoon. At ayan na nga, nilagay na. Ready na. Ayan oh. Nakatrops. Nagba-brown na. Sibuyas. Lalagay ng sibuyas. Ayan na nga. Ilagay na nga mga katropa. Oo. Sili. Yan yung sili talaga. Kapag hindi ka Bicolano. Ay kapag Bicolano ka, asahan mo na ang sili. Maraming sili. Ito na, ang tunay. Ito na yung Turmeric. turmeric. Hindi na yung nabibili talagang dito ay Curry powder. curry powder. Sarap na ang bango ng amoy mga katrops. Talagang mapapakain tayo ng marami ito pag ganito ba naman ang ating luto. Oh. Tapos lalagyan na lang yan ng konting tubig Ay hindi na. Hindi na, gata na. Gata na. Yan. Wow, yummy talaga. Sarap. Lagay na nga ang gata niyan mga katrops. Yun. Oh, sinala na. Minekos-mekos na nga yan mga katropa. Wow. Papasok na. Ayan na yung apoy oh. Ang lakas ng apoy. Sunog na yung Yan, mekos na. Nagugas na ako ng kamay. Yan na.
Pag nasa probinsya ka, hindi mo na maiisip yung mga ganan. Yan na nga, oh, sarap na ng kulay mga katropa. Piscary. Yan, tapos nilagyan na ng pamenta. Yan mga katropa, yung bayaw ko yung naghuli nung isda. Kasi gabi siya kumuha. Tapos asin, ayan na. Minekos-mekos na nga yan, insan. Ayun. Oh, sarap nan. Kulay pa lang talagang sarap na. Para ang sarap isabaw sa kanin. Na. At ayan na nga mga katrops, ilalagay na natin yung nahuli nating nahuling isda. Yun. Ilagay na. Mikos talaga yan. Mekos na nga. Sarap niyan talaga. Paral, ayan, mga samaral, Ayan mga kanuping, yan. Grabe, ang lakas ng apoy mga katrops, oh. Bawasan natin apoy, baka masunog. Mikos ka dyan. Minikos na yung apoy, ang lakas ng apoy. Ito na, nagkasama na rito. Lala. Ang lakas ng aming apoy mga katrops. Talagang pangmalakasan talaga to. Talo talaga nito yung kahit 3 shilin pa. Talo niyan. Wow, yan na nga. Nilagay na yung pinakahuli. Ang pinakamasarap. At pinakamalasa. Yan. Oh. Yan yung mga katropa. Oh, sarap niyan. Piscary. Tikman natin. Anong ano? Ayun, nasunog na. Sarap. Tingnan niyo mga katropa yung ating paligid, talagang napakaganda. Kung makikita nyo naman ay so na. Oh. Okay na, luto na yan mga katropa. Sulit na. Ganun lang. Ayan na mga katropa, oh. Balik ka na daw kay Ito na yung ating mumukbangin ngayon. Kasi dyan, nagkaroon na. Yan na yung mumukbang. Uy, si Ramsan na. Inay, sarap niya, no? Ang laki nito mga katrops, oh. Tapos yun, Ito, Yay, nami. small size. Nagkairip pala kita si Yeah. Yummy talaga yan. Tapos may chicharon pa dun, no? Ay, chicharon fish cracker. Tapos may tamawo. May fish cracker na, tapos may fish curry pa. Inay, puro fish. Inay. Di ba? Ayan, may tamawo pansaro. Sira. Lapo. Lapu-lapu. Ayan, oh. Wow! Kain tayo mga katropa, oh. Sarap naman ito. Walang malalagyan. Gusto mo? Yan, pamahawan lang yan ha. Ayaw mo? Tuwan, problema akong tapa. Sarap nito. Side view. Ayan, diba? Nak! Asan yung anak mo pa? Magkakain ka Ayaw maluto. kumain. Ayaw kumain. Nak! Fish, dali ah. Day! Mukbang. Hindi mo baga nagbait. Kaya nagkakan lang ikan niya, hindi ka matupog. Kaya mga katropo, babalik ta rin na natin yung samaral, oh. Yun! Yun! Samaral. Nagbutang sa tita mo para si Bok nito. Sakan. Sakan. Uy! Yeah! Wait, dali! Lugi na naman si Ate Job. Lugi na naman si Ate Job. May na naman sa mukbang.
kaming missing in action. Wala sa kunana. Ano oras mo? Ay, dapat pala pero namin ting piskare. Makabaso. Fire nutan pagharabuan. Baka makaapon man yan, Noy. Baka mahulbot man yan. Napuro ka sa duta. Dahil makakan. Napuro ka sa duta. Hindi nga. Sa box muna yan nila, oh. Diyan yan dito sa box. Putay. Ngayong mauli. Naka-live ka mo, GC ka. Ay. Oh, no, di ko naman. Ang daming ano, ang daming natin viewers na taga Bicol. Likas na na. Yan, shoutout po kay Ma'am Paz at Jesus Ilyasar. Yan, shoutout po sa mag-asawang nasa Canada. Tapos kay Ma'am Gima Blood na nasa USA. USA ba? Tama. Tapos kay Ma'am Hermi Castro. Yan. Ma'am Agnes Gabrilio. Yan, shoutout po kay Ma'am Gloria de la Cruz. Tapos, baka lang gamit nito naman. Di ka makapalit ka, mabalik lang. Mabalik lang ako. Ganyan ba? Ama, ihatid na sila. Ano oras tayo nahatod? Hapon ka? Papa mo lang ka? Doon namin kami. Ano? Ano yung maghapo? Kapang stand. Oh. Yung yapo-lapo mga katropa, ito na lang natira. Tinik na lang. Tinik meron pa. No. Sabi ata. Ayun na nga. Sayang maluto mo. Ayan mga katropa, marami pong salamat sa walang sawa nyo pagsuporta sa aming YouTube channel yan, ni Kapingyo, sa Kanitunying PH. Hanggang dito na lang po, mag-ingat po kayo palagi and God bless po sa ating lahat mga katropa. Solve na naman ang ating isang araw nito. Busog na naman tayo mga katropa. Bye bye!